Hello mga manay at tara samahan nyo ako dahil nandito tayo ngayon sa Baler Aurora Oo tama yung mga narinig nyo dahil kahit tagbagyo, ayan gala si manay O di ba minsan nilang lumabas ng bahay, yung tagbagyo pa ang naisipan talaga So ito nga nandito kami, dinaanan namin yung pinakamuseum doon Tapos napakalit lang pala ng baler mga manay no So first time ko pong pumunta ng baler at ang haba ng biyahe pero na enjoy ko yung gala So eto nga bigla kagad kami nagbook dahil nga nung mga time na to ay may bagyong parating kaya naman kailangan kagad namin na makapagbook ng hotel. Pero tama rin yung narinig ninyo dahil nga gala tayo hindi tayo kagad nakapagbook online kaya naman ura-urada yung pagbubuk namin nung time na nandito kami sa Baler. So eto nga yung uh, nakita namin na uh, resort na pinuntahan namin kasi ang kagandahan dito, ang mura niya. So, meron na siyang kasamang swimming pool, dito yan sa Baler Pleasant Guest House. So tama yung narinig ninyo. Kung naghahanap kayo ng isang resort na magandang yung ambience, mare-relax ka. Makakalimutan mo kahit papano yung mga kautangan mo. Char. At kung meron kang pinagtatago ang tao, or kung gusto mo talagang makalimot, pansamantagal, eh bagay na bagay sa iyo lugar na to. As in, mare-relax ka na, sulit pa ang budget mo so dito nga dahil nga saktong umuulan to at ang sarap magkape ang ganda dito dahil meron silang isang pinaka place na kung saan dyan salo-salo kayong kakain pero nasa lang kung gusto mo maki-join sa mga kumakain dyan bali dito nag-order na kami ng aming pang almusal dahil hindi pa kami kumakain ng mga oras na to dahil alas dos kami ng madaling araw dumating, tama yung narinig mo grabe sa sobrang pagiging gala gabing gabi gumagala then meron sila rito mga ang tawag doon pool ba yon o ano, billiard. Yon, pwede maglaro yung mga bata para habang naghihintay kayo, ng inyong pagkain. Then dito sa kape, ikaw yung magtitimpla para makuha mo yung timpla na nais mo. So nandyan yung asukal, kape, or kung gusto mo meron sila mga instant coffee. So pwede kang mamili, base yan sa gusto mo. Or kung gusto mo, doblehin mo, dalawang garapon yung timplahin mo, go. So ito nga, nagtimpla na ako ng black coffee, pero naglagay ako ng sugar kasi gusto ko may palo ng tamis. Alam mo naman, syempre malamig ngayon. At ito nga yung pinaka parang biranda nila. So, may kita mo, ayan, itong part na to ay ilog daw to, mga manay. Kaya naman, ang sarap magkape habang, alam mo yun, tumitingin ka sa kabilang uh, side, tapos re-relax ka, iisipin mo yung ano ba yung, wala na kayong bigas, pero naisip pa pang gumala, ganun. So, yun nga. At eto nga may mga punong. Di ko alam mga manay, kung anong puno to. Nakakatuwa kasi tumutubo sila, no? Na nasa ilalim ng tubig yung pinakakalahating katawan nila. Tapos may net dyan. So, bali dito nga habang hinihintay namin yung pagkain namin, eh napag-isip-isip ng aking mga anak na maglaro muna ng billiard. Pero, kulang yung bola doon dahil ka sa dami na naglalaro nalalaglag na, na doon sa ilog yung bola kaya naman ayan ano na lang for the tira-tira na lang or practice-practice na lang ginagawa namin dito. At dito nga habang nagkakapi ako at nakatanaw sa ilog, ay eh, napapaisip din ako kung paano nakukuha yung mga bunga ng niyog na yan na nakalubog sa ilog. O ba diba? Siguro yung iba nakukuha nila dahil nga may mga bangka pero nakakatuwa naman mag-relax dito mga manay kasi ang lamig pero alam mo yung pinakaligoan nila doon sakto lang hindi siya yung giginawin ka kaya talagang mapapaligo ka. At eto nga mga ilang minuto lamang ay sinurb na sa amin yung aming breath breakfast. O di ba? Meron tayong tosino at yung kanilang pinaka bestseller dito ay yung tapang kalabaw daw. So yes, kalabaw yung gamit nila sa kanilang tapsilog dito. Kaya naman tara po at kain po tayo bali sa akin yung tosino ang napili kong kainin. So, kaya naman ako pumunta rito sa Baler, mga manay. Kasi meron ako mga bibisitahin dito ng mga kaibigan ko na mga CEO <laughs> o mga sila po yung mismong may-ari ng mga restaurant dito. At nakakatawa dahil di ba alam niya naman na meron akong tinatayo na soon sana nga mangyari yung kainan kaya naman naghahanap talaga ako ng mga pagkain na tingin ko ay magugustuhan din ng ating mga kababayan sa Bulacan so bago yan, iikutin muna natin tong resort bago tayo gumala para pumunta sa ating mga susunod na destinasyon so ito yung pinakaliguan nila hindi yan malabo mga manay at hindi yan madumi kasi yung tubig nila dito daw ay galing sa bukal So, hindi sa naglalagay ng mga chlorine or kung anong mga chemical. Kaya, napakasarap maligo. Then, eto yung mga kubo nila. So, yun yung kubo namin. Nasa may bandang dulo na yon So, itong mga kubo na to mga manay, nagre-range siya ng 1,500. Good for 2 to 3 person lang. Pero dahil nga lima kami at dalawang bata lang naman yung kasama ko, inapakabait eh, napakabait na nga may-ari nito na pumayag na dyan na kami magstay So, eto yung uh, pinaka kubo namin at sa tabi merong CR sa labas. So, dyan ka magbabanlaw, dyan ka maliligo. Siyempre, hindi pwedeng hindi kasama si Kobe. Ayan, dahil walang magbabantay sa kanya sa bahay. At I'm sure, kapag iniwan namin siya, pag uwi namin, maraming kalat. Bali, dito nga pala dumating na yung mga order namin. Galing sa K-Treats. Ayan, mga manay. Meron tayong pansit, luglog o yung nilalagyan ng suka at meron tayong milk tea galing sa Bubble Tea House. So bibisitahin natin 'yon, papakita ko sa inyo soon. Then eto muna yung loob ng aming kubo. Meron siyang TV, meron din nga aircon, then merong isang pom. so pwede kang mag-request ng another pom at pillow. So yung loob niya napakaganda, napakalinis. At hindi rin malamok dito, mga manay, sa mga magtatanong. Pero pwede ka magdala ng mga gamit mo or kung gusto mong magluto-luto, ay tingin ko ay pwede naman. Then dito nga pala, ah, nag-offer din sila dito ng mga paluto. Kung ah, gusto nyo magpaluto ng pagkain niyo ay pwedeng pwede rin naman. Tapos yung pinuntahan natin kanina ay Ah, uh, pwede kayo doon na magsalo-salo lalo na kung marami kayo. Then dito sa may part na gilid, ayan po, malaki yung space ng kanilang parking kaya kung meron kayong mga sasakyan, ay pwedeng-pwede rin. Then eto naman yung labas ng kubo namin. So nakikita niyo yung second uh, ano second floor. Yung uh, dalawang palapag ng kubo na 'yon, nasa 4,800 'yon mga manay, good for 12 person. At ma-share ko rin po sa inyo mga manay, ito po pala ang sikat na kakanin dito sa Baler. Akala mo ibos, pero ang tawag daw nila dito ay suman. Then meron silang bukayo, pero yung bukayo nila dito ay parang flat na shredded na basta ma maninipis yung pagkakaslice. So, inyong yun sikat na kakanin dito at talagang masarap. Solid na solid. Then, eto nga, naliligo na yung mga junakis ko at kita nyo naman, umuulan-ulan pa niyan. Pero hindi ganun kalamig yung tubig. As in, talagang marerelax ka. Sa totoo lang mga manay, kung mapapansin nyo, halos lahat ng mga ginagalaan ko, kapag may mga pool, eh hindi talaga ako naliligo. Kasi nga, hindi ako marunong lumangoy. So alam ko naman, hindi ako nag-iisa, kaya naman kaway-kaway dyan. Ang mga katulad kong nasa gilid lang kapag maliligo. Kaya naman, eto pinilit ako ng mga anak ko na bumaba kahit sa mga pambata lang daw naligoan. Kaya naman dito din nila ako dinala sa tripit ba to? Ayan. Sabi ko kaway-kaway sila para naman ma-enjoy namin. At syempre ginagawa ko itong video na to para meron ding uh... Uh, memories kami ng aking mga chikiting lalo na kapag lumalaki na sila alam naman natin ng mga bata kapag lumalaki na eh may kanya-kanya na silang sariling mundo at dito nga nag enjoy kami ng aking uh, anak na babae yan si ati uh, Clarice so yun yung pangalawa kong anak so yung panganay kong lalaki hindi nakijoin sa amin dahil nasa may bataan din siya kung sa naliligo siya ng sarili niya o ba diba, may sariling mundo kagad dahil ito nga pass forward mga manay dahil palis na kami ayan Siyempre, alam nyo na, kapag may pahalaman, laging may souvenir. Kaya thank you, thank you po sa resort na to na nagbigay.